Magdadalawang taon na nang ma-diagnose ng sakit na epilepsy ang solo parent na si Lerma mula sa bayan ng Minalaba, Camarines Sur. Dagdag pa sa umano ang sakit na dumapo sa kanya lalo't mayroon pa siyang pinapaaral na estudyante. Dagdag pa umano rito ang buwan ng gamutan niya sa kanyang sakit. Hindi ko po kaya ang mga maintenance ko po. Dakulaon po ang, lalo na po ngunyan yung renal CT scan po na angiogram na may contrast po is 27,000 po sa Mother Seton po. Na-recommend ni Doc Perez po sa ako. So, isa po akong solo parent. Hindi ko po kaya. Tapos may estudyante pa po ako. Isa si Lerma sa lumapit sa Cafuerte para sa medical assistance. Hirap na umano siyang makabayad ng kanyang mga maintenance. Sa katunayan, pang-apat na beses na niyang dumulog sa naturang programa at hindi umano siya nito binigo. Papasalamat po ako sa Cafuerte po na kada po hindi ko lepo kaninda tigtatangyan na tawaning tabang. Kaya maraming salamat po sa Isa ito sa mga prioridad na programa ng provincial government ng Camarines Sur na layong matulungan ang mga nangangailangan ng medical assistance sa ilalim ng programa nitong Zero Balance Billing. Chris Novello, CSN.